Ayan, good day po sa inyo lahat. Chinitan po ulit ito. At yan, sumibago na naman akong ipapakita sa inyo. At sana, panoorin nyo po ito hanggang dulo. So, samahan nyo po ako. Okay po ba? Okay, so ito po ay 3 hectares farmland and house and farmhouse and land. Located po ito sa Barangay Itlugan, Rosario, Batangas. So, I think mga more than 1 kilometer away from main or national road ng Itlugan, Rosario. And then, siguro mga 10 or I think mga 12 minutes drive papunta sa town proper ng Rosario. So, mga ganun po. Estimation ko po yan. So, yan. Nandito po tayo ngayon sa garden, sa frontage ng bahay. Yung bahay, sir, mayaman, sir, hindi ko lang, paumanin, hindi ko lang siya mapapasok yung loob ng bahay. Pero yan po ay 3 bedrooms and 3 bathrooms with rooftop. Pero yung part na nandito, mapapasok ko yan. So, yung hanggang salas. Ito po yung service ko. So, kita niyo naman, makakapasok ang sasakyan. And then, tabing-tabing kalsada po siya. Tabing-tabing kalsada po siya. Ito po yung kalsada niya. Cemented naman po. Cemented. Ayan po. Pero papunta dito sa main gate. Ito kasi yung main gate. Hindi inabot, naputol. Pero okay lang po kasi kasama pa rin po sa frontage yan. And then, yung mga fruit-bearing tree po dito. So, ito na hinihintay nyo. Ano mga fruit-bearing tree nandito? So, merong maraming mangga, mga kinalabaw. Ang dami po niyan, no? And then yung frontage niya sa puro mga mahogany yung ano niyan eh. Yung frontage niya, yung tawag dito, yung parang palatandaan o patoto nila yan. Pero may bakod po, may bakod. And then may santol, may mga santol dito, yung Bangkok. Kung familiar po kayo sa Bangkok, ganito po yung mamunga, yung malalaki at saka matataba. Pero to, yan, ganyan. Hindi pa ganun kahinog yan. Lalaki pa ako kasi yan. And matamis yung Bangkok. And then yung maraming mga lansones dun sa backside, may mga bayabas itong part na to, suha. So bago pa tayo pumasok sa lumapit sa bahay, yan, ito yung gwardiya nila dito. Ito din itong part na to, mga suha nandito. Hindi ko lang ma-estimate or hindi rin ma-estimate sa akin ni Sir Edgar kung ilan suha, pero yung kumamunga po ito, marami. And personal lang din po nilang consumption, so pinamimigay lang din nila minsan sa mag-anak. And then hanggang dun po sa mga kawayo na yon, yung part na yon ng mangga na yon, yun ang boundary at this point, yung gilid. Kasi may bakod po dun eh. Yung property po ay fully fence po yan. Fully fence po yan. Dito sa side na to, puro manggahan talaga. And then meron din silang dun free range chicken, may alaga mga kambing. Noon dati, pero may area para sa pag-aalaga ng kambing. Meron din pong portion ng alaga nila para sa mga baka. So, meron dito suha. Ang mga lansones nandoon. May duhat din po. Ito po yung para yung main gate. So, dito po. Elevated po siya sa barangay road, sa kalsada. And then, ito yung madadaanan nyo pagka nando kayo sakyan. So, dito kayo pwede mag-park kagaya ng ginawa ko. So, iikot lang tayo sa bahay. Kasi hindi ho tayo pwedeng pumasok. Sabi kasi private eh. So, pwede naman ako mag-request siguro ng picture ng loob ng mga kwarto. So, bayabas ito, mga batang mangga, pero namumunga na rin po yan. May pumapakyaw po sa kanila ng mangga. So, bali, example, kung halimbawa, kung every fifth na kaeng, ang sabi sa akin ni Tatay Edgar, every fifth na kaeng, isa yun sa may-ari. So, bawa, 5 kaeng yung nakuha, isa doon sa may-ari. So, yun ang kita ng may-ari. Ayan, so private farm din yun nandiyan sa kabila at may fully fence po ito, so may barbed wire. And ito yung bahay. And then, dito lang ako nakapasok eh. So, dito lang ako pinapasok kanina. Okay, so parang kubo yung ano niya eh. Yung parang division, parang ginawa lang kubo yung pinaka-walling. Pero ito po ay papunta sa salas. Okay, actually salas na po ito eh. So parang, ano bang tawag dito? Hall area? Ganun? Kasi doon po, banyo, tsaka kusina, o hugasan. Ayan. Ito, tapos ito yung garden nila. Ang nag-aalaga po nito, yung caretaker nila, si Kuya Edgar, si Sir Edgar po. Ayan. So, sana nandyan pa kayo, ano tayo. Ito po ay, I think, Chinese bamboo. Okay. Tapos, yung tubig, malakas yung tubig dito. Yung tubig nila. Meron po silang si Kuya Edgar. Ito yung view naman dito, mula dito. So, ngayon po ay 5 o'clock p.m. Ang ganda ng klima. And COVID-free area po ito, ha. At ito, niyog. Wow, ang baba. Marami, may mga niyog pa po dun. Actually, yun, kay Mito yun. Guyabano. Ito ay... Rambutan?
Ato, rambutan pala to. So dito may rambutan dito. Okay, yung side kasi na yun, yun ay, ang side talaga, o boundary ng side na yan, yung mga puno na yan, lampas pa ng konti, yun yung bakod, and then creek o dry river yon. And then yung tubig nila, ito yung pinagkukunan nila ng tubig. Papakita ko ha, pero bago lahat, ito yung backside ng bahay. So may isa pang entrance papunta doon. Doon sa pinakita ko kanina, yung parang salas. And ito yung pinaka-facility nila para sa water supply. And malakas yung tubig. So, konting pihit lang. Ang lakas, oh. Ayan. So, jetmatic. Oh, malakas po yung higop nito, yung power. Ito yung kubo. So, ito yung kubo. Sa ngayon, nilalagyan nila ng mga gamit. Kagaya nung pang-spray sa mga halaman. And then, yung may iba't ibang gamit nandito. Ito, kagaya nito. Parang ang tawag nito, yung dipo parang sa tubig. Habang paatras ako, ito yung view ng bahay. Okay. And papunta rito, bababa lang ng konting-konting-konti. Konting-konting-konti. Ayan, ito na. So, ayan, konti. Bumaba lang ng konting-konti. Pero patag na patag. So, generally, flat land po yung lupa. Lawak pa po yan kasi more 3 hectare po eh. Mahigit, sabi nila kulang 4 hectares. Pero i-include ko dito yung ano, yung buong lot area sa description po. So sana po mabasa ninyo yun sa nasa description. And puno, okay. Actually, pwede kayong mag-treehouse dito kung gusto nyo. So may mga poste pala po ng ilaw na in between, I think, nasa mga 15 meters siguro ang pagitan nila. Kada poste. And may ilaw naman po. So, ito yung kay Mito. Guyabano. May rambutan dun. Duhat. Sorry. Duhat. Ito, may duhat. Papakita ko sa inyo mamaya. Nanguha kasi ako ng duhat kanina eh. Bago ako mag-video, binigyan nila ako ng duhat. Eh, pinakuha ako eh. Ayun pala. Sorry. Nalampasan ko yung duhat. Ayun po yung duhat. Oh. Balikan ko lang konti. So, yan. Binalikan ko talaga yung duhat. Kasi nandito eh. Ayun, kung nakikita nyo, may mga bunga pa. Naglaglagan na rin kasi. Ito, ayan o. Ayan, duhat. Duhat kayo dyan. Okay, so babalik na tayo doon. Pause ko ulit yung video, tapos resume ako doon. Okay, continuation. So, nakuha ko na yung gusto ko. Duhat. Sarap nito, kakalug-kalugin nyo sa ano, sa garapon na mayroong ano, asin. Sarap nun. Okay, so yun, yun na yung bakod. And then, kung nakikita nyo po yung mga kawayan na yun, lampas pa ng konti doon, yun yung bakod, and then yung creek po. So yung side na yun talaga, naka-along po siya sa dry river creek. Itong part na to, ito naman, ito yung parang free-range chicken nila. So, purpose nila dito, consumption, personal consumption. So, example, talagang self-sus halos bigas na lang halos din ang wala dito na ini-import nila na wala dito. So, pagkain, gulay, prutas, kaganyan, livestock, mayroon po sila. May isang tandang para magpalahi. Pero pag paitlugan at saka yung parang consumption yan, chicken, sa livestock, yun lang ang purpose nila dito. Sa sarili. So, ito naman yung view ng dito para makita niyo yung bahay. So, backside po yun ng bahay. So, ito po yung view. Then, yung kubo. And then, so, ito yung second portion. Nasa second portion kasi tayo. And third portion, or section, and enter tayo dito sa mga bakahan at saka maisan. So, dito, kay Mito. And then, kay Mito on the side. So, may dalawang gwardiya dito. And then, mahogany. So, mahogany po, marami po yan. Sabi nila more than 100. So, hindi rin namin mabilang. And itong part na to, yan ito, nasa isang ektaryang maisan po yan. At ito yung mga baka. Kumakain sila ngayon. Yan. So yung mga damong galing dito na pinuputol, yan na rin yung pinakakain sa mga baka. And then so idalwa yung supply nila ng tubig, ulan, at saka yung
yung dito, yung water source. So nakita nyo may gripo doon. Pero hindi kakayanin to ng ano. I think hindi to kakayanin ng isang hose. O kailangan multiple dito. O dapat may sprinkler. Pero I think sa ulan sila. Sa ulan nila ngayon, nare-rely ang water source ng mga mais. Hanggang doon pa po yun. Malawak pa po yun. And then ito bakod na. So yun nandun, hindi ko lang mapuntahan. Yun nandun. Kasi mapuno talaga eh. Pero nandun yung bakod. Fully fenced po yung ano, yung property. And then yung bakod niya, hindi nila sinagad. So inatas pa nila ng ammeter sa, tawag nito, dito sa ilat o dry river. And then itong part na to, nakikita nyo may parang kubo, bahay po yan ng mga kambing. Para sa mga kambing po yan. Ito ay antipolo. Ito, nakita nyo mataas ito. Antipolo na inaakit ng dragon fruit. Yung bahay dito, bahay po ng caretaker yan. Yung mga tao doon, family po ng caretaker si Kuya Edgar. So ang oras niya is 5 PM. Medyo kita ko na yung angulo ng araw na sunset na siya. So bago lumubog ang araw, papakita ko muna sa inyo hanggang sa pinakamagandang parte ng property. Ito naman mga manggahan itong malalaki, mix ng Indian at saka mga kinalabaw. Ito namang ayan, dito sila. So simple lang. Hindi sila kagaya nung sa atin sa city na halos kailangan paglabas na mask. Actually, this time nagtanggal na ako ng mask eh, kasi wala naman ditong para suspetsahan. Hindi naman ganun katao. And then ganun nga, isolated sila sa mga crowded people, pero residential po itong lugar. So paglabas nyo, makikita nyo yung barangay hall, yung rice field mill, mga neighborhood, mga ganyan. Tapos yung may poso dito. Itong bakahan, kanila pa rin yan. So hanggang doon na lang po ako sa may kubo na yon. Kasi yung part na yon, ang dulo na yon, pag dinerecho ko, Lansonesa naman. Ang daming patak ng ano, bunga ng Indian mango. So karamihan na nandito mga Indian mango. Yan ang ganda, bulok-bulok na nga lang eh. Sa dami ba naman yan? Paano mo ba mauubos yan? Ayan o. So ito naman, lagay nila ng mga gamit, pang spray, pakain, farming materials, equipments. Yan, okay, ito yung parang silungan ng mga baka. Yan nandito. Then, going dito sa side na to, talagang ano na, talagang mapuno na. So, parting ito, parang gubat na. So, dito na yung dulo, yung mga kawakawayan, ang Lansones, nasa dulo yung Lansones, nasa more than 103 yung mga Lansones. Kung okay lang po sa inyo, i-separate ko na lang po yung video ng Lansones. Napuntahan ko naman na po. So, yan, iba-iba na mga fruit-bearing tree nandito. May mga niyog na. So, mix na po yun nandito. So, sa lahat po ng mga interested at nanonood ngayon, i-message nila po ako sa aking page or kontakin nyo po ako sa aking mobile number 0936-954-0107 for Globe, WhatsApp, at saka Viber, and 0938-673-1588 sa Smart. So, yun lang po. Maraming salamat po and God bless po sa inyo lahat. Ang ganda ng sinag ng araw, oh. Sarap. Thank you po. Thank you sa lahat.